Kahit saan magtungo, hiyawan at palakpakan ang isinasalubong sa kanila. Mapasitmat, iti estado, iti pa nagbibiyag. Dito ti simbolo ako, nagito'y gagayang tayo na small people. Sila ang tinaguriang Small Action Force. Umaalalay sila sa pamimigay ng tulong ni Congressman Monmon Gico sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. At information officer ng aking district office, at sila po yung kasama namin na tumutulong sa gawain ng aming district office. Bago makilalang Small Action Force, lahat sila'y mga tambay noon at tampulan ng tukso. Kita na ka ng karamihan, tinitignan ka, maliit, unano, ganyan po. Pero okay lang sa akin yun kasi kaya ko naman pong tanggapin yung sarili ko dahil yun po ang binigay ng Panginoon. Noon po kami, wala po kaming trabaho kasi nga po sa height namin, sa estado namin, mahirap kaming pumasok sa isang trabaho lalo na hindi ka po nakapag-aral. Pero sila'y nabigyan ng pagkakataon at puwang sa tanggapan ni Congressman Gico para makapagsilbi sa bayan. Kinuha ko sila kasi dahil ang mensahe ko, malaki man o maliit na tao, lalong-lalo na yung maliliit, na symbolically, yung hindi napapansin ng lipunan natin. So, hinanap ko po sila at binigyan ng importansya, binigyan ng marangal na trabaho. Mula noon, nabago ang pagtingin sa kanila. Gaya na lamang ni Dailin na mayroong 2 anak. Magtrabaho. Sinabi ko po kay Kong, kaya ko naman po sir, sige subukan natin. Tapos nung pumasok na po ako, tuloy-tuloy na po na gusto naman po ni Kong yung trabaho namin. Kasi sir kami, pinapakita namin na yung katapatan namin kay Sir Monmon. Kaya nagtitiwala po siya sa amin. At saka lahat po ng sinasabi niya, sinusunod po namin ng maayos, matapat, at masaya sir. Nagpapasalamat po ako ng marami kay Sir Monmon na binigyan niya kami ng importansya. Ayon sa mga miyembro ng SAF, ngayong nabago ang kanilang buhay. Gagawin daw nila ang lahat na tulungan ang pinagkakautangan nila ng loob para mas marami pang Pangasinense ang mabago ang buhay.